Up mga kahumbis, you're watching Virtual Heart, and today ginawa ko lang itong video na to actually para sa family and friends ko na gusto maki-update sa status ng pagbubuntis ko. So right now 5 months and 1 week or 22 weeks na ako. So far na nagliliha ako ng first 3 months evening sickness. Kasi sa gabi. So, nakakakain ako ng maayos pagtanghali. Pagdating ng gabi, dun ako nakakaramdam na masakit yung balakang, na parang masusuka, bloated, ganyan. Sa gabi ko yung lahat nararamdaman. Nag-start akong sa kilo na 73 kilograms. Sa height kong 5'1". Yung magaganon ng kabigat. Second month ko from 73 kilos, naging 65. Tapos, nung third month, bumaba ng 60. Tapos, naglay-layan siya. Ayan, makikita niyo naglay-layan yung aking gaso, tsaka hika. So yun, kumbaga physically parang hindi siya masyadong visible. Tapos pag nakita niyo yung video ko dati, yung wala na akong jawline, ngayon meron na kahit ako ano. Kasi nabawasan nga, tsaka yung pagtaganong ko dati, double chin, nabawasan siya, nag-ihi ako. Nag-re-egg na ako, dati wala. So yun, pero nakakagain na ula ako ng kain. Nagbalik na ako ng 65. Bali kasi ang routine namin, yung duty ko kasi sa client ko, kinagatingan namin ng asawa ko. Meron akong dumuduty ako doon sa isa na 1 to 6 p.m. 4 to 5 hours degeneration. Tsaka social media. Ako nag-invite ng sasali doon sa page. Tapos magpo-post ng topic related din sa company or sa service ng company. So yun. Yun lang yun naman yung ginagawa. Tapos ang kakain kami ng around 6:30 or 7 ng gabi. Tapos pagdating ng 8, duty ko naman doon sa isang client hanggang alas 12 ng gabi. Tapos since yun, appointment setting, and may kaiba yung time zone natin. Ang hawak ko kasi Eastern time, Pacific time, saka Central time. So yun, yung alas 8 ng gabi, mga 8 a.m., 7 a.m. sa kanila, 9 a.m. So usually yun yung morning sa kanila. So yun, check ko na yun hanggang alas 12. Tapos tutulog na ako na ng 12, gising ako ng 5, kasi yun naman yung 4 p.m., 5 p.m. saka 6 p.m. sa kanila. So doon naman yung mga nag-reply naman within the time na tulog ako, doon ko naman sila re-reply. Basta importante, huwag lang matapos yung araw na hindi ko na-replyan yung client, kasi para malaman kung mabubuk ba natin sila sa call or hindi. So, pag nabuk na namin, bala na si client na tatawagan na niya. Kasi pag nabuk na, malalagay mo doon yung name lead, yung contact number, email niya. Basta ang importante lang, maset namin yung appointment, bala na si client. So, pagdating 7, wala na nag-reply. Ayan, kakain na ako niyan. Tapos doon ako ng vitamins. Ilip-ilip muna ako niyan ng mga 7:30 or 8, ganyan. Tapos gising. Basta every 30 minutes nag-alarm ako hanggang 9 a.m. kasi minsan may nag-reply pa hanggang 9 a.m. So yun, pagdating ng 9 a.m, ilip na ako noon uli. Hanggang 10:10, magluluto na ako. Pero kung wala kaming ulam na na-stock ko, either 10 or 11 ako magluluto. Pero yung pag hindi, mga 9, hindi na ako maiglip noon. Meron sa labas namin na yung naka-sidecar na nagtitinda ng ulam, o kaya sa may likod ng bahay may nagtitinda ng gulay. So, makakapila ako kung anong gusto kong gutuin. Mababa kasi yung hemoglobin ko, red blood cell. Kaya sabi na ng doktor, kailangan talaga yung gulay. Eh, syempre nung nag-lockdown, more on sardinas, canned goods, or noodles, yun yung more on kinakain namin. So talagang, yun din siguro yung dahilan, kaya bumagsak talaga yung red blood cell ko, tsaka yung hemoglobin ko. Tapos, BP ko is 90 over 70. So, ngayon, humaba na yung kwento ko.
Yan, kukanta ko lang ang din yung mga in-order ko so far. Kasi, so damit-dapitan ng baby, may mga pinsan na ako na hiraman, tsaka friend na nagpahiram sila kasi naalala ko din sa panganay ko. Parang 1 month ko lang halos nagamit yung damit yung 1 or 2 months kasi bilis naman siya lumaki. Nang hinayang ko bumili tapos makalakihan ka agad. Isakto, meron akong recently pinsan na mga 4 months ago, 5 months ago nung nanganak sila. So, sabi ko, kiramin ko na lang yung damit-damitan. Total, hindi na rin naman nila ginagamit yung damit-damitan. So, pag napagbitan na rin uli ng baby ko, susuri ko na lang uli sa kanila. So, sa dress, hindi na rin ako bumili. May nagpahiram din sa akin, saka yung mga existing na ilang piraso kong dress. Bale, binili ko na lang so far ngayon pag bumiskis yung panty. Yung pangbuntis na panty. Yan. So, ito siya. Bali, low-waist design maternity underwear. So, makikita nyo dito na pwedeng-pwede siya sa malaking tiyan. So, since lumalaki na yung tiyan ko, nahirapan na ako din sa mga panties ko. So, nakalagay po siya sa ganito. Tapos, ganito siya. Yung binili ko yung XL kasi, syempre, mataba nga ako yan. So, nung trinight ko siya, nagustuhan ko siya actually kasi sobrang stretchable naman niya. Yan. Pagdating sa tiyan, hindi niya talaga naiipit kasi pa ganun kasi yung ano niya sa harapan. So, aside from this, bumili ako ng Lampin from Trend Center. Sa Lazada. Yun, Trend Center, 12 pieces, newborn infant baby cloth, diaper, bird's eye Lampin. Meron siya medium, large, XL. So, binili ko XL, 279. Tapos, yung rating namin niya, 4.5. So, din kasi ako nagbabase pag nagbibili, nag-order online. So, yung star rating niya is mataas. Tapos, mura. So far, 279 mura na siya sa 12 pieces. Dun sa Lazada. So, ito, sa natin, tingnan natin. Kasi Lampin, yun yung hindi ko mahihiram. Usually kasi, nagagamit yung pansapin. Actually, yung panganay ko, nung hanggang high school niya, yun yung pinagsasapin ko kasi maganda siya. Sobrang absorbent niya. So, bumili ako ng separate para sa baby. So, yun, buksan natin. So, ito siya. Yan. Ganyan yung pag-aatayin niya. So, okay naman. Satisfied naman ako sa nabili ko. 12 din to. Tapos, bukod dun, binili ko yung baby carrier. Kasi sobrang nagamit ko siya sa panganay ko. Tsaka, syempre, bilang nanay, minsan mamamalengke ka, magluluto ka. Tapos, minsan, walang magbabantay ng baby mo. Gustong magpakarga na may ginagawa ka. At least, malaking health si baby carrier. Si baby carrier suitable for 1 to 3 years old baby one. Bumili ako sa Shopee. 150 lang siya. Dati yung binili ko dun sa panganay ko, may pagka 500 plus yata. Yung kaya nakita ko 150. Binili ko na. Kasi sabi ko mura lang. Though hindi ko pa siya magagamit during the panganganak ko. Pero magagamit ko siya pag medyo malaki-laki na. Binili ko siya sa stores na Jeans Mall 68 Mall sa Shopee. So, yung buksan natin. So, nakalagay siya sa ganito. Ito siya. Red yung binili ko. Kasi hindi ko pa alam yung gender. So, para sa akin naman yung red, pwedeng more on masculine nga siya. Pero, pwede naman sa babae yung shoes. Yan. So, ganyan siya. Ito. Try nga natin. Susulupot siya. Adjustable naman yung belt niya kaya pwede nyo ma-adjust. Ayan. So, yun siya. Oo, diba? Tapos may support ko sa dito sa gilid. Kaya
Ano ko ito? Ayan, oh. Okay, okay naman siya. Ma-adjust niya pa rin dito, tsaka dito, tsaka ito. Ma-adjust niya. Kasi syempre, yung mga bagong panganak kong pinsan, mga 5 months old, syempre, hindi naman nila ako mapapahiram ng ganito nila. So, dahil gagamitin pa rin nila yung hanggang 2 years old na nagagamit ko eh. So, bumili na lang ako ng akin. Tapos, 2 years ago, bumili na rin ako ng kuna. Which is yung kahoy na kuna lang. Tapos, 2 years ago, bumili rin ako ng walker at stroller. At ginawa ko, red na lang din yung binili ko. Kasi ang option lang doon, pink, blue, tsaka red. So, baklaran ko lang kasi binili ito. Nilabang ko na siya. Kaya, nakaganito. Bali, ito yung design niya. Pero, nandun sa labas yung pinaka-case niya. Pagkalaba ko, plastic ko na parang hindi maalikabukan. Kakabit ko na lang. Pag nakapanganak na, kasi saglit lang naman magkabit. Ayun, so far, yun lang yung binili ko. Na para sa amin ni baby. Kasi the rest, puro may hiram naman. Tsaka yung mga pinahiram naman sa akin, meron ng gloves. Meron ng parang gloves lang din sa paa. Ay, papakita ko na rin yung laman ng bag. Okay, tiredi ko na rin yung bag ko. Para kung sakaling... Ayan na, nandiyan si baby. Kasi syempre, di ba minsan may nanganak 7 months lang, 8 months, 9 months. So, prefer ko na sa earliest na ako yung bag ko. Yung panganay ko kasi, ang due date ko sa kanya, March 27 pa dapat. So, last week ng March. Pero nanganak ako first week, March 3. So, sabi ko, kailangan ready na talaga yung bag namin. So, papakita ko lang yung laman ng bag. Ito. So, naglagay ako ng maliit na bag sa loob. Ibiagawa mo! Kasi, para paghingin ng doktor, isang bigayan na lang ng asawa ko. Kasi, pag manganak ka na, matataranta ka na, tataranta yung asawa mo. So, yun. So, yun laman niya, yung damit ko pag nanganak, tsaka yung damit ni baby. So, papakita ko. Binalot ko siya ng ganito. Damit. Yan. Sa nanay ng classmate na anak ko, kay Mami Esther. Send, share ko sa inyo yung screen, baka maging interested din kayo. Itatlo yung binili ko sa kanya, black, pink, tsaka red. Bali, pwede ko yung umorder din ng 6, kasi 6 designs naman siya. Tsaka 12, pwede din yung umorder. So, tatlo lang muna binili ko kasi plan ko lang naman ito habang nasa hospital. Tapos yung adult diaper, kasi nga, di ba malakas yung labas ng dugo pagkapanganak. Cotton, alcohol, tapos ito, yung laman nito, ito, newborn diaper. EQ siya, EQ. EQ lang kasi nakita kong newborn. Pero okay naman yung EQ dun sa panganay ko dati. Baby oil, tissue roll, tapos... Ito, yung damit ng baby. So, pakita ko na rin. So far, yung prepare kong damit niya, dilaw muna, kasi hindi ko pa alam ngayon yung gender. Meron din akong pink doon kung sakaling babae. Yan, so ito yung damit na mitan. Yan. Ito yung big guess. Yung pants. Pants ng baby. Sombrero niya. Yellow, yung prenifer ko nga. Sombrero. Tapos yung gloves sa paa, tsaka sa kamay. So, yun. Kasi para yung ibang mami dyan, may idea din kayo kung ano yung pre-prepare nyo. Na ilalagay nyo sa bag nyo, baka may nakalimutan pa kayo. Ganun. Yan, naka-plastic-plastic siya para madali lang bukutin. Tapos nakalagay nga lang sa isang bag na maliit na nasa loob nung varsity bag. So, yan. Ganyan siya. Para isang hugutan lang niya. Nahala ko nga last time yung sa panganay ko. Ganito na rin yung ginawa ko. So, pero hindi siya naka-bag na maliit, naka-plastic. Tapos, sabi ko sa asawa ko,
Ito, bibigay mo ha kapag manganak na ako. Ngayon, dahil nataranta siya, ipinabibili pa siya ng doktor ng gamot. Yung mga kailangan niya na gamot sa akin na wala stock yung hospital. Sa Lasinas District Hospital ko kasi siya pinanganak. Hinalungkat niya pa yung buong bag. Hindi niya napansin yung nakalagay na gano'n na plastic. Bali, bukod dito, just in case nabuting kami ng 2 days, at least ano may extra na akong dala. So, ito yung adult diaper nga. Tapos ito yung remaining newborn na diaper. Tapos ito, madami akong lampin. Bukod dun sa bagong bili ko ah. Ito yung mga lumang lampin ni Shan na ginagawa kong pangsapin niya sa likod. Tapos extra tissue para bigay man sa doktor yung tissue na ano. Meron pa rin kaming sariling tissue. Tapos syempre towel. Tapos extra bulak. Kasi nagagamit to pag nagpoop din si baby, magagamit, babasahin mo lang puti. Magagamit din yun sa bata. Tapos ito, pag nandun na kami sa line-in, kasi plano ko sa line-in lang naman ako. 7 houses lang dito sa amin. Sa may kanto lang, sa may tapat ng school lang yung line-in sa amin. So instead na sa hospital ako magpadala, doon na lang kasi malapit na. Ang may-ari nun, ninang ni Shan, bali, classmate ko nung elementary. Lahat ng staff nila nagpa COVID test na, which is negative. Kaya sabi ko, safe ako dito. Happy Moms nga pala yung pangalan ng clinic nila. Hindi mo pwedeng pasok yung sinelas mo. Meron silang sinelas na pang-indoor. So, hubarin mo yung sinelas mo, susutin mo yung sinelas nila, tapos i-scan ka nila kung temperature mo mataas ang buwa ba. Naka-PPE sila. So, yun. So far, sabi ko, okay na to. Dito na kami. Tapos yun, ito, yung pula, no? Wipe, sobrang gamitin kasi nito. Tapos ito yung extra damit ng bata. 2 set. Tapos yung records namin, naka-ready lang siya dito. So yun lang, plano ko pa itong dagdagan, which is yung unan, bolster. So far, yun lang. So, konti lang ang binili ko, tsaka plano ko pang bilhin. So, yung bolster lang naman dadagdag ko. So, yun, so far, yun, medyo prepared na naman tayo. Budget na lang, medyo nag-iipon pa kami. 3 months pa naman, makakaipon pa tayo niyan. Buti nga meron tayong home base na work. Sana ma-monetize din sa YouTube yung asawa ko. Tsaka, ako yung mixture, taray lang. Video-video na rin, malay mo nga naman, extra din yan. Tsaka yun, kaya ako pinipare din na may extrang damit, kahit malapit lang yung lying in. So, syempre may mga case na nakapalibot yung cord niya sa leeg niya, o kaya suhe, o kaya natuyuan na ng tubig. Mga ganong case, inaano na kasi na cesarean. Though, ayoko sanang ma-cesarean. Bukod sa mahal, mas maganda pa rin syempre yung normal delivery. Pero, prepare ko na rin siya. Kasi, paano kung ganun nga, bawa walang case, kailangan natin i-cesarean. At least, dala na namin yung gamit, isang tikbitan lang. Tapos, records ng bata. Nandito lahat. Tapos, hindi kasi ako nagbo-voluntary dati sa SS. Last month, inasikaso na namin sa ng asawa kasi last month lang pwedeng mag-taxi. Bali, nag-lockdown kasi tayo, diba, dahil sa COVID. So, nung pwede na mag-taxi, inasikaso ko yung PhilHealth ko para magka-voluntary contribution. Bali, pinabayad nila ako since November. So, 8 months yung pinabayad nila. Ano yun, 2.5% ng declaration mo. Sa SS naman, pag meron kang SS app, pwede ka na rin mag-voluntary sa app pa lang. Bali, dun sa app, papakita nila yung sales invoice kung saan pwede ka magbayad sa banko. Yung sa PhilHealth, napilitin pa kami pumunta sa office nila. Kasi once na nagpa-update ka, kailangan pala talagang may personal kang appearance. Tapos, hindi ka makakapag-voluntary
na payment sa mga buyer center kung hindi ka nakapag-update sa kanila. So, nagpunta pa kami dun. Tapos kapag sa buyer center naman, quarterly ang payment. So, 3 months. So, di ba pinabayad nila ako hanggang June. So, this month, nagbayad na ako ng July, August, September. So, yun lang po. At least, konting updates lang po sa atin. So, siguro magbibigay na lang uli ako ng update kapag may gender na. Para exciting. So, yun. So, please don't forget to like, share, and subscribe. And hit the notification bell. And, i-birth pal heart po natin. And goodbye.